naman? Uy, bala. Ay, ito, nagita. Ah, sige, tara. Wala akong body. Migab ko na? Salamat. Daghan na kayo mga dito sa mga swimming pool, no? Narawat sa dulo. May dyan kayo magkaplano na doon pa na ba? Pwede na lang kaso ba? So, isan sa inyo nga na, importante, malipayang yan kita sa torna ng uban. Gusten! Pataas, dito ako! Eh, Ragot, sa mga tuwa, pagtayin ng bangkong ng abot natin, kasi hindi ko natin yung bayan. Ano na sila? Sige, may problema. Ako'y bahala. Ako'y bahala nila. Ako'y bahala. Pasok na ito. Ulay, malikas. No? Sunod na na. Gusto rin ba ni ato? Pero at least, malipay po sila. Ganda kay view. No? Pero vamos! Nauoy? Ba? Ano ba? Oh, basin siya. Atay, mga tawhanap, wala mayad, bantay ng brother. Mga taga-Padadas, mga taga-Carmelions, mga DET, shout out tayo ko, mga tunay na Ito lang, maraming salamat. Ay, shout out ko sa akong kagalingon. Ay, sa kap ng uyab. Ay, wala ang bigay uyab. Baka kunda, liar, evil guy. Baka kunda. So dapat i-shout out at subscribe sa ako channel, Sir Kurt. Thank you. Shout out ko sa mga classmates sa una, sa TVL. Nga, wa na nga ni, guys. Pag sunod gani, mga nito mo ha. Gimingan namin ninyo. And shout out ko sa ako ang ex na namiya. Bye ka, oy. Si maloloko ka pala, dahil ako'y pinalitan. It's caught in the crossfire.